morning pala mga yan sa DCB TV. Please subscribe to the channel to subscribe mga video na upload ko. Kami nasa kami sa Manones, may isang biling, may gabi kami ng ano. Pag-isunod kami ng bayri ng ano, ng blind. Ito, isa lang mga, isa lang. Kailangan namin ng hagdanan mga Indians. Ito, dala namin ito mga Indians. Nakasaya na sa motor. Mga Indians, wala pa kasi yung ano, ikagamit namin ng ano, yung blinds, yung isang blinds na lang namin. Kaya dito muna kami si Bayre, para relax muna. Kaya may Indians, magkakabit na kami mga Indians ng blinds pag dumating mga asuto siguro. Panay ito. Iangat mo, iangat mo. Apa? Araw ito mga Indians, sa insulamin na blinds di Bayre. Okay mga Indians, sa lahat mo na mga gabi sa mga power. Bye bye mga Indians.